Ang skincare mo, inumin mo. So, sumikat si Acai Berry kasi nakakatulong talaga siya sa pagpoproduce ng collagen. Kaya sinasabi nila, it helps you glow better because of vitamin A, C, at E. At bukod doon, meron pa siyang ibang minerals. Pero ang gusto ko naman kay Wicked 7, yung kanilang Acai Berry ay 7-in-1 na. 7 different kinds of berries. May strawberry, elderberry, blackberry, raspberry, cranberry. Kaya maraming health benefits. Bukod dyan, one bag contains 7 packets na good for 1 week if you're going to drink 1 per day. So, ihahalo mo lang siya in a glass of cold water. Once natunaw mo na, ganito po yung magiging itsura. Now, nakakatuwa dito, hindi siya maasim. Perfect to sa mga medyo maarte sa umaga. So, titimplahin mo lang and then may ganito ka na. Syempre, bago natin promote to, sigurado na pasado po to kay FDA. So, try mo lang to at least 1 week and kung hiyang sa'yo, then pwede kang mag-reorder. That's why 1 bag is 7 packets na po para matry mo lang siya good for 1 week. If this is something that you're willing to try, ano bang hinihintay mo? Click on the basket. Stay safe. Peace.